Higit 1,000 pamilya sa Kalasyaw, Pangasinan apektado ng bagyong Krising at habagat. Sa detalye mga idol, makakasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Aabot sa higit 1,000 pamilya ang apektado na nagdaang bagyong Krising at habagat sa bayan ng Kalasyaw sa probinsya ng Pangasinan. Dahil sa patuloy na pagulan, umapaw ang tubig sa Marusay River, isa sa mga binabantayang ilog sa probinsya, partikular sa barangay Talibao na ngayon umabot na sa critical level. Dahil dito, ilan sa mga residente ay napilitang gumamit ng bangka upang makatawid palabas ng kanilang mga barangay upang makapasok sa trabaho o bumili ng kanilang mga pangunahing pangangailangan. Ayon kay Mr. Zaldi Balit, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ng bayan, naka-red alert status na ang kanilang bayan. Patuloy ang pag-iikot ng kanilang mga team upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga residente. Nasa red alert status na tayo at naka-standby naman lahat ng mga kagamitan natin, and as of now, sabi ko, nag-iikot yung mga kasamahan natin para makita nilang maigi yung sitwasyon ng ating bayan. Samantala, may ilang residente nang inilikas dahil sa matinding pagbaha, lalo na sa mga lugar na palaging apektado kapag umaapaw ang Marusay River. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.